yan guys, walang filter yung light niya and bukas na yung microphone niya. Sorry guys, nabangag lang. Hindi ko na-on kanina yung mic. So, yan. Tingnan nyo kung okay nga ba yung mic niya guys. So, ayan guys. So, hinintay ko talaga na maggabi para ma-testing natin yung light niya. So, tingnan natin kung gaano kaliwanag yung ilaw nitong tripod natin. So, pindutin ko lang siya guys. Nakakasilaw siya guys. Tingnan nyo guys, oh. Kasi yung aming ilaw is dim light lang yan. Yan na yung pinakang liwanag niyan. Yan guys. Kung makikita nyo kung gaano siya kaliwanag, nakakasilaw. So, try naman natin ilagay yung mga pang-filter niya. So, unahin natin ilagay yung color white. Kung ano yung magiging kalalabasan niya. So, guys, ito yung color white. So, hindi siya, ang kinaganda niya, hindi na siya nakakasilaw. Yan. Ganda. So, try naman natin yung kulay neto. Kung ano yung magiging kalalabasan niya. So, ito naman guys, yung isa. Medyo nasilaw ako guys kasi may pagka-orange siya na tingnan. Pag sa'yo itatapat yung ilaw, yan. May pagka-orange siya. Kasi nga orange siya, diba? Then, tingnan natin pagpatay yung ilaw. Yan. Ganyan siya guys. So guys, ito yung kinalabasan niya. Medyo nakakasilaw siyang tingnan kasi orange, not like the other one, the color white one. Mas nakakasilaw siyang tingnan. Pero pag ganito yung kalalabasan niya, pag nasa madilim kang lugar, then para kang gumagamit ng yung kulay orange na ilaw natin, yung bumbilya natin na ginagamit noon. Ganun siya. So, try naman natin yung isang color, itong blue color, kung anong magiging kalalabasan niya. So guys, ito naman yung light blue na color. Yan. Maganda pa rin ako. Char. Maganda siya. Hindi siya masyadong nakakasilaw pag inakaharap sa'yo yung ilaw. Pero mas okay yung puti. Kasi ito mas nakakasilaw pa siya ng konti. Pero mas nakakasilaw yung color orange. So, try nating patayin ang ilaw. Kung ano yung kalalabasan niya, yung totoong kulay niya pag pinatay yung ilaw. Ayan guys. Pag nasa madilim kang lugar, yan. Yan ang magiging itsura guys. Maliwanag pa rin. So, ito yung white color. Diba ang ganda niya? At hindi siya nakakasilaw. Patayin natin. Yan. Diba mas okay siya? Mas okay yung puti na filter niya. Yan.
So guys, yun lang ang aking video for today. So, tinesting ko lang talaga kung maganda yung kalalabasan niya. And tinest ko din yung mic niya, kung okay ba siya. Kung walang masyadong ingay ang makukuha niya or mafi-filter ng mic na to. So, thank you guys for watching. See you in my next vlog or see you in my next video. God bless. Thank you and I love you. So guys, kanina, hindi pa pala napindot yung mic. Pero okay pa rin. So let's try na lang ito ngayon na naka-on na yung mic. Kung okay ba, habang nagdadaldal yung anak ko. So kung naririnig nyo ba yung daldal ng anak ko sa labas, okay ba siya? With mic or without mic? Okay ba guys? Naririnig nyo ba yung ingay ng aking anak? So ito yung kulay. Ito yung tatlong kulay guys. Yan. So, yan guys. Walang filter yung light niya. And bukas na yung microphone niya. Sorry guys, nabangag lang. Hindi ko na-on kanina yung mic. So, yan. Tingnan nyo kung okay nga ba yung mic niya guys. Andito ako sa kwarto namin. Kasi dito, dim light lang yung kulay. So, hindi maliwanag para malaman nyo yung kulay kung anong kalalabasan nung light niya, yung lightning niya. Okay ba? Okay, thank you guys again. Sorry, pasensya na. Thank you guys. Bye! Kick. Everybody shake it, baby.